Hello, magandang hapon po sa inyo, mga boss. Dito po tayo sa napasok po tayo ng Baklaran. Tingnan niyo po itsura ngayon, no? Sus Maria Ginoo. Ah, pasilip ko lang sa inyo ang Baklaran, no? Wala nang madaanan, no? Alright. Dati ang linis na nito. Sabi, di talaga kayang linisin ng Baklaran. Baklaran po, Mayor Bernabe, yung Baklaran mo, puro lang kayo ni Kaskugon. Pinagkakapirahan na naman ito ng yung mga barangay dito. Ay, nako. Yung Baklaran, mga boss. Grabe, no? Dati ang linis na nito. Ewan ko ba't ganito na naman ito ngayon. Napasok pa ako rito. Ayan, oh. Tama naman, oh. Sus. Grabe, mga boss. Wala na, hindi na makadaan. Ito yung pinakagitna, oh. Puro sambayan na ng damit. Sabi, porbida, mga boss. Perwisyo na naman. Ayan, oh. Okay. Kakalating oras na ako dito. Hindi na naman gumagalaw. Ay, ako. Haba nito, boss, magmula doon sa may simbahan hanggang sa EDSA. Ito yung ilalim ng station ng LRT.
karamihan dito mga boss Muslim eh. Talagang masisipag sila maghanap buhay. Ha? Tingnan mo, yung sidewalk puro parking na. Nako. Okay mga boss, dito na lang ang aking vlog sa Baclaran. So pinasilip ko lang sa inyo kung gaano kagulo na naman dito. Kasi dati alinis na nito. Kaya mga boss, salamat sa panonood at sana subscribe kayo sa aking channel at God bless po all. Team Sumbon po, maraming salamat. Thank you.